Okay guys, day 4 na namin dito sa Boracay. Tapos ngayon, ang gagawin namin ay magde-detour kami dito sa Shangri-La. Dito na pala kami. Dito kami sa Shangri-La Boracay. Ito yung pinaka-most pa. The most luxurious hotel in Boracay. Mamaya, papaalam namin sa inyo kung paano kami nakapag-stay dito. Yan, tutur namin kayo muna dito sa resort. Ito yung yung entrance. Restaurant bar. Yan. Ay, ito yung Ay, ito yung Shelo. Dito kami kakain mamaya. Dito sa may poolside restaurant tsaka bar. Saan tayo? Saan tayo dito? Yan. Uli lang kami. Pero wala tayong ano rod. Wala pa yung day pass natin. Tsaka sarado pa ata. Sarado pa. Anong oras na? Walang orasan. Kami lang yung tao dito. Oo, kami lang yung tao dito. Walang katao-tao. Grabe. Sobrang ganda nung pool. Ang ganda. Hindi mainit ka lang. Dito naman tayo. Dito muna tayo. Dito tayo muna sa my left side. Ito yung pool area. Sobrang lawak. So, ayan, dito yung pool area. Mamaya, papakita ko ng mas maayos. And ito yung infinity pool. Sobrang ganda talaga. Parang hindi masyado matranslate sa video pero sa personal. Heaven. Heaven. Oh, ganda ng picture, oh. Parang sa Siargao din. Isang french fries, chilled mango juice, chilled pineapple juice. Yes. Thank you. Hey guys, dito pa rin kami sa may nabubulol pa rin sa Shangri-La. Nagla-lunch na kami. So ito yung in-order namin. 4 cheese pizza. Tsaka pineapple juice, mango juice, tsaka fries. Siyempre medyo pricey din yung mga food. Pero kasama na yun sa 2,000 na binayaran. Yung 1,500 ay consumable ng food. So bali tig 1.5 kami ni-roll sa food. Sobrang sulit naman kasi parang malaki yung serving tsaka masarap. Kakain na kami. 4 cheese calzone, french fries, ketchup and Thank you.
Dito pa rin kami sa Shangri-La. Mga 3 o'clock na ata. Hindi namin alam kung anong oras na. Dito lang kami sa lapit sa pool. Nagpapainit. Kung gusto nyo nga palang mag-day tour dito ay pwede ang walk-in. Sasakay lang kayo ng tricycle. Kung kayo nasa station 1, 2, or 3, sabihin nyo lang sa tricycle na punta kayo Shangri-La. Ang pumasahe ay 200 pesos. 200 pesos kami dalawa. Tapos ang day pass rate dito ay 2,000 pesos. Tapos yung 1,500 ay consumable ng food and drinks. Sobrang sulit na dito. Kasi dito yung pinakamahal na hotel at pinakamahal. Ulit-ulit. Pinakamahal na hotel dito sa Boracay, kaya sobrang sulit yung 2,000 pesos for one day. Tapos yung 1,500 ay sa food. So parang 500 lang yung entrance. Kaya okay na din. Sobrang sarap pa. Yun nga ang pinakita namin kanina sa inyo. Yun. Yung pizza yung kinain namin, tsaka yung mango juice, tsaka pineapple juice, tsaka fries. Sobrang sulit yung price. Painit pa more. Yan. Alagay ko na lang lahat ulit sa description box para mas detailed. Pero yun lang yun. 2,000 pesos yung day pass rate. Tapos yung pagpunta dito ay 200 pesos yung tricycle. Yan lang. Ay, pakita natin yun yung menu. Ito yung pwedeng orderin kasama na dun sa 2,000 pesos. I mean yung 1,500 na consumable ng food at drinks. Ito yung sa mga drinks, wine, tsaka juice. Ay. So, ito yung price ng starter, snacks, yung main course, pasta, pizza, tsaka barbecue. Oo nga. Parang karamihan ng meal ay pang vegetarian. Walang pork. At walang pork talaga. Walang pork. Chicken lang meron. Di-dinner na kami dito pa rin sa Shangri-La. Ang in-order namin ay grilled pork belly. Tapos vegetable spring rolls. And the view. Tapos ito yung dessert namin. Nutella s'mores pizza. At ang violet. Gabi na. Ganda ang sunset. Punta na kayo dito. Tapos bayaran nyo ako.